Test mic 1 2. Test mic 1 2. Test mic. 1 2 test mic. Test mic 1 2. Alright, so Let's have our Stock review More market review Try po natin ha uh, Paano ba i-share to Share Copy Testing, testing So, just comment your Stocks Tapos, try natin gawa ng Stock review. Good day, good day. Dala po ah. Let's first time tayo mag-live dito eh. So let's see. Test mic one two. Test mic one two. Just post your comment. Hello. Hello, Sir Ron weba Yes, hello. So, comment nyo lang yung ang inyong mga stock, uh, what do you call this one? Stock review then Let's see. Share ko lang po. Testing mo na to para sa Friday. So, balak kasi natin gumawa ng, ano uh, anong tawag dito? market review ng live para hindi siya recorded pero diniretso ko na dito sa youtube so any what do you call this one any stocks na gusto nyong pa review good evening Comment nyo lang po yung stocks na gusto nyo. Then, uh, let's start. Or if not, uh, I'll continue na lang kung ano yung mga sinabi nyo sa stock review nung nakaraan. Then, from there, let's see. So, ano pong stocks ang gusto nyo? Let's start. Hello, hello. Wala po. Ako na lang pipili ng mga stocks natin. Alright, so tayo na lang pumili ng uh, stocks na i -re natin, no? Dito, okay, sige, ito na lang. Unahin natin si Dito. Tomorrow play. Pwede, sige, hanap tayo. Ko for tomorrow play, eh, hindi kasi ako masyadong nakasilip sa market ngayon. But, let's see. Tingnan muna natin yung mga, ah, uh, anong tawag dito. Tingnan natin si SBS kung okay siya bukas. SBS pass. Halata naman na binobomba lang. Ito rin, ah, uh, although may 1.14 million siya. So, 1 million trade value, 12%. Pwede pa rin naman, pero kasi ito mga to, eh, pump and dump lang po yan. No? Iwas po tayo, kung mapapansin nyo yung mga yan. So, iwas tayo dito. Pass. D dapat yung mga quality trades na lang muna yung tinitignan natin. Pasok natin dyan. Or uh, else, Cebu. Okay. So, ito yung nireview natin last time. If you would notice, kukuha tayo dito no i-move ko lang po ito at ito so ito nasa buying range siya no so kung mabebenta niyo yan around this 41 peso meron kayong 15% okay so si Seb meron din siyang volume so okay siya para bukas so far ah uh, wag lang siyang alam niyo yon ah uh, biglang baratin in a way. Pero mas maganda sana kung ma-breakout itong trend line na yan. yan. Okay. So, sisave nga natin yan. So, Seb, may news ba ito ngayon? Wala naman sya news. So, ano lang to Binom ba kanina, no? So, may maganda. Baka may news na lalabas to bigla, bukas. So, abangan natin to Si Seb, maganda yung kandila, maganda yung volume. So, okay tayo dyan. Next, BC. Ayun, Benguet. Ito nga. Ayun natin yan. OB. Ito yung, tingnan nyo naman po yung kandila. Paano mo papasukan yan, no? Ito yung mga previous. Alam na, alam nyo naman na, or halatang halata, na pump and dump lang yan. Pass, Manila Mining, although may 10% yan, 4.11 million, pass din tayo dyan. Tignan nyo po yung mga yan. At titignan nyo rin yung mga pass move nya dati. So, mangiipit yan, no? Tignan nyo po yung mga yan. Yan, mangiipit lang yan. So, pass tayo dyan. Next, Manila Mining din uli. B, pass. Pass. CHP, ayun. Okay, punta tayo kay CHP. So, nahit yung target ng CHP, no? It's na 11%. Ito yung buying natin. So, nahit na yung target natin. Ito ngayon yung dapat niyang i-break bukas. Or bukas or two more days. Ito yung kailangan niyang i-break. Itong colored box na yan. If ever na i-break niya yan, ito na, ito na yung next na target nyo, this is around kung i-break niya yon dito kayo pumasok around 14%. Okay? So ayan po yung next target natin. Lagyan na natin ng linya yan para yon. Comment niyo lang po yung mga ano testing pa lang naman to pero kung meron kayong gustong pa review comment niyo lang. Wala. Okay. Save. Si Manulay pass. Ito si Holsey. Medyo maganda, no? na natin. So, from our buying range dito. So, na-hit niya yung initial na 5.14, no? Ito. 5.14. So, okay po yan. Okay po tayo dyan. Yung 5.14 na yan. So, next target would be 613 para kay Holcim. And much better po kung i-break niya rin itong trend line na to. Which is, kaka-break lang kanina. So, lagyan natin ng pula para makita nyo. Yun. Good breakout kay Holcim. Tapos, nagstay na siya ng above 5.14. So next target would be around 6 peso to 6.13. So that is equivalent to at least 19%. So yun, congratulations sa mga kumita dyan. OPM, PASS, MRC. So sabi natin, weight breakout. So nagbreakout siya kanina. No? I-move ko lang po ng konti ito. No? Weight breakout. So nag -breakout siya. So, yung mga kumuha dyan, so possible, na ibabato nyo dito yan sa 0.26, that is equivalent to 17%. At yung mga nag-EOD o nag-buy kanina dyan, ang cut loss nyo po is around 0.2089, that is equivalent to 8%. Okay, so pwede pa to. So nag-breakout naman siya. Ito yung gusto natin mangyari. Basta set your stop loss ni ni hao. ayun si ni hao. si ni how at to 4.4 million no yung traded value niya so currently tingnan natin ah uh, Worried lang ako dito, no? Kasi kung titignan nyo to, lagay natin sa weekly. Meron po tayong uh, resistance dito. Yun. Kung mapapansin nyo po yung sa weekly na yan, meron tayong resistance dyan. So, ito yung malakas niyang resistance. Kaya, pero kung mas malakas talaga to, i-break niya yan. Pag hindi niya i-break niyan, baka po bumalik dito yan, no? Pag hindi niya i-break yan, baka dito po bumalik yan. Around this level. So, kung hindi niya i-break yan at at uh, bumalik siya. So, possible bounce po dito tayo. Possible bounce. Okay? Kung hindi niya po i-break. But looking at it, kung titignan niyo po yung volume niya dito, kumpara niyo dito, maliit lang. Ayan. Itong initial move niya na yan. Okay? So, ingat-ingat lang tayo. Hintayin natin. Kung hindi mag-breakout, wag na kayong humabol dyan dahil baka mag-retrace po dito yan. Okay? Uh, next. LRW. Ayun, LRW. 14,000 lang po yung ano, no? Kasi down na down ang mga ano doon ngayon eh. Tourism, entertainment, di ba? Ang worried ko kasi dito, sir, ma'am, baka gumaya siya dito itong setup na to. So, para sa atin itong LRW, wag muna. Pero kung gusto nyo, kung gusto nyo talaga, dito lang kayo bibili. Pag nag-break, pag nag-break dyan, pag nag-break dyan, cut loss na kayo. Below this color box is your cut loss. APX. So, initially, sa APX, meron tayong TP sa 170. So, nahit po kanina yan, no? congratulations sa mga kumita. Although meron siyang gap up. Dito po kasi is yung gold, no? Yung gold is umangat din. Ah, dahil dun sa sumabog sa Lebanon, no? So nag-shoot up yung gold. So possible na kung kung malakas talaga to bukas, abutan niya itong 184 level. So yan ang aabangan natin. APL pass So, si Tech, ito yung possible bounce dati, no? Ngayon, nag-a-act siya as resistance. So, kung gusto niyo talaga kay Tech, mas maganda kung bumalik siya dito sa color box, tapos ibabalik nyo, ay babalik. Ibabato nyo sa 680. So, that is equivalent to 14%. Okay? So, si Tech, abangan natin bukas yan. Uh, nat natapos na kasi yung dividend niya eh, no? So, may pag-angat na. So, abangan natin si bu bukas si Tech possible to na magkaroon ng breakout. Meron siyang 11 million today. So, misilip siya sa colored box. So, uh, ito, pwede nyo ilagay sa watchlist niyo si itong si Tech. Next, BSC, PAS, PX, same goes PX at saka si APX, no? Same strategy yan. Uh, we might see some resistance dito or all the way sa colored box natin, no? So, from the resistance, that would equivalent to around 4-5%. So, ingat lang tayo. Baka mag-retrace kasi nag-gap. Although may gap siya dito, hindi niya binalikan. No? Meron din siyang gap dito, pero binalikan niya. Ito, down move. Ito, meron siyang gap dito. So, baka bumalik siya dito or mag-retrace siya ulit dito sa 321. So, check-check tayo. So, yung mga kumuha dito, that is 7-21%. Okay. Next, LCB. Pass ACR. Also consolidated. Ito, pinapump din po ito. Tignan nyo itong 1.40 natin na linya dati. So, nahit yan. Tapos, magbibigay sila ng dividend when July 20. So, nagbigay na pala sila. Okay. Next, LC. Hi. Huwag na nyo nang abulin ito. Makay. Kung meron kayong extra pan, lagyan nyo ng maliit na halaga lang for possible pump kasi nasa magandang presyo naman or magandang level. Pero kasi 7 pesos na siya, no? So, ayaw natin yan. So, pass. Axelum. AXM. So, nahit yung buying level natin pero hindi pa nahit yung cut loss. Ayun, no? 184. So, okay yan. So, from the buying level, kumita na kayo dyan ng 11%. Pero ang target natin is 27%. That is around 2.46 level. No? So, abangan nyo yan. Ang ano lang natin dito is uh, baka magkaroon po ng uh, possible na untog pag na-hit niya itong trend line na yan. Okay. So, save natin yan. Video. Yun, si BDO. So, currently, ito yung mga plano natin dati, no? So, na, bumigay yung support. But currently, inaabangan natin sa 82. Hindi, hindi siya tumuloy all the way, pero around 84 level siya, 84, 85. So, umangat na siya sa 89. Pwede niyong iba to sa 97 yan. Equivalent tayo ng 9%. Uh, Oh, CHP. Ayun, tsaka D. Di, oh diretso na tayo doon. na tayo video, CHP. Ayun, sir. Sir Romel, Nahit na yung CHP natin eh. 11% to. Break na break sa trend. Kung na panood mo sana yung market review natin, no, last week. Kung na panood mo 'yon, baka kumita ka na dito, 11%. But anyway, so ito ngayon yung possible na untugan niya, although mas maganda po yung volume niya today, no? Uh, ang maganda ngayon is kung, kita nyo, whole seam tsaka CHP, no? Umangat, mga simento. If ever, sir, hindi niya ma-break yan, okay lang, mag siya ng konti bago niya i-break. Pwede rin yon Or, kung mag-break po yan, hintayin niya mabreak itong colored box. Uh, wait lang po, ah. Hintayin nyo lang pong mabreak itong colored box bago kayo pumasok kung wala pa kayo. Uh, ang ibig sabihin, i-move ko lang po to dito ha ah. So, hintayin nyo itong mag-break yung kandila dyan. Tapos, pag nag-consolidate siya dyan ng around 2 candle, ibabato nyo dito sa 115. That is equivalent to 14%. Kasi yung initial rally tsaka target natin ng 11% is nahit na. Okay? So, baka magkaroon po ng selling pressure dyan bukas. na uh, nasa, ano pa siya, key resistance siya ngayon. Okay. ah uh, DMC. Save natin yan, sir. Oh, DMC. Ayun, si DMC rin, sir. ah uh, ito yung buying natin, no? Kung mapapasin nyo ito, ito yung buying natin. Ang target natin dyan is 392. So, nag-umangat uh, na siya. By that, meron na lang tayong hinahabol, sir, na 4 or 5%. No? Ang, ang uh, ano lang natin dyan is medyo 5% na lang yung uh, hinahabol natin para mahit target natin na 4%. Kung, kung ano po, baka kasi mauntog dito yan. Maghintay kayo, sir. Uh, Romel, no? Maghintay kayo. Kung, ma kung mag-stay siya dyan, may kandila uli bukas. Let's say, mag-stay siya dyan, mas maganda. Para makakuha kayo ng medyo mababa. Tapos, ibabato nyo uli doon. That is 7%. Compared kung kukuha pa lang kayo or nag eod kayo kanina, ang upside nyo is 5% na lang minus fees. So, 4% na lang yung upside nyo. Mas mataas yung risk kesa sa reward. Okay, Sir Rommel? Yun. Ah, uh, alin pa? Ah, uh, saan ba tayo tatapos kanina? BDO, no? Tingnan natin. SCC Semerara, ayun. Ito 'yung mga ano natin dati. So, sana nag-cut no? Ito yung mga plan natin dati. So, tanggalin natin yan. Ito ngayon, maganda kay Semirara. nag bottom siya dito, no? Ito, dalawang to. Nag-ganon. So, anong mas magandang makita ngayon kay uh, SCC? May maganda rin siyang volume. Actually, dito, ang bato po niya, no? Ang bato niyan is sa colored natin na box, which is 22%. So, meron pa tayong at least... 9% or 10% the most. So, okay pa tayo dyan. Now, anong maganda sana kay SEC? Maganda po sana sa kanya is, kagaya nung kanina, mag-retrace muna siya ng maliit dito before na mag -angat. So, kung kaya, makakuha dito around 10 peso. Kung kaya nyo lang. Kung makapaghintay. Tignan nga natin sa lower time frame to sa so 15 minutes. Titignan ko lang po ah, 15 minutes. So, ayun. So, baka kasi gayahin niya to, no? Nag-consolidate. Tapos, binaksak. Ito. So, kung makakuha kayo around 10 peso, kung gayahin niya tong move na to, mas maganda. Para mas mataas po yung upside natin. Okay? Aba. Ito si Aba, nasa buying range yan. So, sabi natin kukuha tayo dito. Cut loss ito. So, ibabato yan sa 0.56 which is 22%. So, currently, nandito siya, nagre-resist yung ating uh, green MA na yan. So, kung mag-resist dito, pwede kayong kumuha dyan. Ito. Ito na lang yung buying, ano nyo, buying range nyo kay ABA. Buying range. Anything above that, ayaan nyo na. Huwag nyo nang habulin. Unless, magkaroon siya ng uptrend move like this, this, tapos pag nagkaroon ng breakout sa ganyan, dito po ang pasok. Okay? Ah, walang anuman, Sir Romel. Ah, uh, what else? MR, Mrs. G. So, si Mrs. G, eto, yung cut loss, no, tunggalin natin yan. Ayun. So, bumitaw na po yung last support natin na 147. Currently, nagkaroon ng doji at umangat. So, ano mas paganda kay uh, Mrs. G? Maganda. Extend ko lang po itong trend line. Hintayin nyo na na po muna magkaroon ng breakout sa trend line. Mas maganda para safe. Kasi pwede po kasi mauntog dyan at bumalik uli. So, might as well, ang entry nyo is a breakout ng trend. ah uh, parang ang nangyari dito. Pakita ko lang po sa inyo. Ha? Ayan. Tulad nito. Ayan. So, kung dito kayo nag-entry sa breakout ng trend, meron kayong at least 39%. Not bad, di ba? So, dito, ganun din po ang aabangan natin. Magabang tayo ng breakout. Ano ba to Ayaw. Sorry. Magabang tayo ng breakout. At pag nagkaroon ng breakout dyan, possible nyo pong TP dyan is, eto, 20%, 21, sorry, all the way dito, 32%. Okay po. Shape natin 'yan. Sun. Yes, cheap EEI, Puntahan natin 'yan. So, balikan natin 'to mamaya. Mrs. Chin, tayo na tapos. Unahin natin si EEI tapos si Sun. EEI Ayun. So, it's EEI, si e -E cheap. So, ito yung initial natin dati no na hit yung ating cut loss no na hit yung cut loss tapos nag -retrace. so now ah uh, cheap mas maganda kung magstay siya dito sa colored box bago mo siya iba dito una dito which is around 560 meron ka ng 8% or 16% same goes pag kumuha ka dito dito ulit yung cut loss mo yan kasi cheap ang, ang ano kasi dito meron kang high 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 meron kang low low so baka kasi bumaba ulit dito yan mag double bottom cheap yun ang ah uh, kailangan tingin na yan pag nag double bottom yan pwede na kasi pag nag double bottom yan cheap gagawa yan ng w formation ayun o no? Yan ang gusto natin. Kaya ngayon kung hindi naman siya gumawa ng double formation, mas gusto natin chip is gumawa ng ganito 'yan para manigate yung pagka downtrend. So umangat 'di ba ito, umangat, bababa, Magagawa kasi siya ng inverted head and shoulder. Pag gumawa siya ng inverted head and shoulder na maliit, possible na tamaan niya tong ating TP dito. Okay chip ah uh, next San Ayun si San Ito yung dati natin Same goes Nabasag yung trendline natin Ito yung hinahanap natin dati oh. So wala pa ah uh, Sir Ron, ito yung inaabangan natin mula dito. Gusto natin sana bumalik siya dito sa 125. Pag bumalik sa 125, kukuha ka dyan. Ibabato mo sa 144. At tapos ang cut loss mo dito sa baba. So, currently, si San po kasi is creating a downtrend. So meron kang high, high, low, low. This might create a new high here. So, low, lower high, low, lower low. So, mas maganda kay Sancer, kung gumawa siya ng mag-up siya ganon, tapos mag-double bottom na lang siya para manigit na yung pagka-downtrend, tapos aangat. Kagaya doon sa EEI kanina. Okay. Good evening, Sir Charlie. APBI yun. APBI. Uh, ano to? Ito yung mga plan natin sa APBI. Tignan nga natin. So, ito yung buying range natin sa APBI, no? Target natin is around 1572, which is 21%. Ito, hindi niya na-hit yung target natin, no? Uh, meron pa siyang 9% upside sana. Hindi niya inabutan, no? Mula dito hanggang doon, ito lang yar. 11% lang. Ang maganda lang sa kanya, meron siyang mini double bottom, no? Ito. So, hopefully, mag-sideway siyang ganun at gumawa siya ng W formation para ma-hit niya itong 21% target natin na around 1568. Okay? Uh, same goes. May mga downtrend yan na nangyayari. Ayun. Oop! Tapos, umangat. O, tapos, double bottom. O, pag ito, umangat sir, ma'am, magkakaroon po tayo ng inverted head and shoulder na maliit. So, possible na ma-hit na tong ating TP. Okay. <laughs> Salamat sir. Okay lang sir. M wide. Yun, si M wide. So as mentioned dati mula dito, reviewin lang natin 'yan, kuha tayo, tapos ibabato natin sa taas, tapos na hit yung cut loss, no? So i-move ko lang ngayon same plan, maghintay tayong umangat sa colored back. So ang buying is above the color back. So kung bukas umangat siya dyan possible na maging okay 'yon. Okay po. So, hintayin natin. Tignan nga natin sa lower time frame to. Ayun, no. May gap down. Tapos, sinara yung gap. So, kung titignan nyo sa lower time frame, downtrend din po yan. Mula dito, kaso nag-double top yan. So, nangyayari ngayon, kung iso-zoom in natin yan, possible kasi gumawa ng formation na ganyan po yan, no. Oh. Okay? So, kaya gusto natin magkaroon ng breakout dito sa colored box. Dito ang bilis sa colored. So, habang wala pa dyan, i-watch list nyo lang. Balik tayo sa daily. Get nyo, pumula po yung kandila kanina. Oh. Hindi niya kinaya. Oh. Kung sa ano, 1-2 punch lang to eh. 1-2 down. 1-2 down. 1-2 oh, baka mag-down ulit. Sige, sir. At Bloom. Si Bloom. Bloom. Ayun. Si Bloom. Ito pa yung mga plano natin dati. No? Nahit itong ating target. So, burahin na natin yan. Mga plano natin noon pa. Now, ito yung sinasabi natin. Ha? Lagyan ko lang po para makuha yung concept ng... Ito, yun o. No? Kita nyo yan. Malinaw ba? Palitan ko ng kulay. Ayun. Kita nyo po. So, nabuo. Di ba? Now, dahil nabuo yan, possible po na tamaan niya itong ating uh, target na 698. So, mula sa current price, that is uh, 10%. Kung kukuha kayo dyan, ang cut loss nyo po dito. No? Dapat meron kayong cut loss dyan. Dito, yan. Around 6. Ito target nyo, around 6. Pag binrake nya itong 698, pwede niya po yung abutan hanggang... 18. Okay, yan. Kung kukuha pa lang kayo bukas, or kung nag EOD kayo, ito ha, ito yung cut loss nyo. Ngayon, kung kumuha naman kayo dito, kung dito na kayo kumuha, kung nakakuha kayo dito last week, hindi, ano ba to? August, kahapon. Kung doon kayo nakakuha, ito na po yung target nyo, 15%, pero ang cut loss nyo is magbabago dito tayo. Sa baba. Nagigets po. RCI Baita Sige sir Last dito Tignan mo natin si dito Ayun So sinabi din natin na uh, Barain ko na muna itong isang to So nagkaroon po siya ng Pattern no Nagkaroon ng breakout Ang maganda kasi dyan Decreasing din yung volume nung nakaraan no So ayun Naglesson nag, -lesson, nag -lesson na din eh no So Anong maganda ngayon? Ah, uh, ang tawag po kasi dito, continu continuation pattern. No? Maganda po yan. So, meron po tayong 1, 2, 3, 4. Tapos, possible 5. So, parang uh, sana tama tayo, no? Hindi tayo expert dito sa ganito, pero hopefully makatulong. 1, 2, 3, 4, 5. Around that. Magiging ganyan po ang move niya. Around 4, 450, 460, hanggang 470, no? Now, mo muna natin yan. So, anong magandang abangan kay dito? Ang, uh, ang pangit lang kasi, yung closing, mapapansin nyo po, no? Ayan, no? May lawit siya. Hindi siya hammer, eh, no? Baliktad siya, eh. So, eto po, tapos sumakto pa siya sa ating uh, resistance, so line na 281. So, possible po kasi, na bumalik muna yan dito dito sa ano na to sa linya so magkaroon ng low bago niya i-break so para magiging ano po noon is so kung mapapansin niyo to up up down up down so pag ito nagbounce lang siya dito sa linya at umangat so meron na kayong inverted na head and shoulder so ito is low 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 so lower low lower low ito na is high. Ito na is higher low na to. Tama? Low, low. Yan, gaganyan po. Ito na yung higher high mo. Kung tama, tama ba ito pinag... Ano ko na to? Higher low, low, higher low. Tama. Higher, higher high, higher low. Yun. Nakakalito naman yung mga yan. Yan. Okay. So, intayin nyo po muna itong si, ah, uh, dito, no, at saka meron po tayong, ah, uh, ano dito, eh, resistance sa trend. Ayun. Kung kukulayan ko po yan, tatlong yan. One. Two. Three. Gets nyo po? Pwede ko rin, ah, uh, ano ba ito? Sorry. Pwede ko rin extend dito yan eh. Yan. Okay. So, yun po yung aabangan natin kayo dito, no? Hintayin nyo lang. Pangit kasi yung kandila nya eh. Baliktad. Parang ito. So, abangan nyo po na mag-retrace at humalik uli dito. So, hopefully, two scenario. Sabi nga natin, gumawa ng ganyan para umangat or mag-double bottom siya. Tapos, angat. Para magbawa siya ng W. Okay? RCI. Ayun, si RCI. Tanggalin na muna natin itong si Rojas. Binigo niya ang ating line dati na 139. No? Yun. Ang maganda dito, so, forming siyang ganyan. Palitan natin ng red para makita nyo. Red, yun. Meron siyang ganon. Ayun. Para lang po makita nyo muna yung move, no? Ayan. So, ano maganda dapat mangyari kay RCI? Kung inegate, in inegate, kung i-break niya itong eto po, kung i-break niya itong colored box na yan, kung makakuha kayo dito, let's say, ibabato nyo po dito yan, no? sa pula, meron kayong 17%. Tapos, ang cut loss nyo dito sa baba, around 6%. Ganyan po, ah. Yan. Pag naman lumakas talaga yan, mula dito, ang next nyo na target is yung uh, 151, which is 27%. Same din po yung cut loss nyo. Okay? So, ingat-ingat lang tayo, no? Baka kasi, ang gawin niya is gayahin ito after niya nag-breakdown. Baka mag-breakdown dito at gumawa uli ng another base bago mag -ganun. Okay? So, kaya may cut loss po tayo. Save natin to And then, marami din salamat, Sir Charlie. Baita. Ayun, si Baita, Sir, ma'am. Sanggalin ko na muna itong colored box na to, no? Masyado nang matagal yan dyan. Dito tayo. Ayun, sir. So, si Baita, tanggalin ko na rin to, tanggalin ko na rin yan. So, nasa, currently, nasa buying range. Ito po yung buying range natin, no? Ayun, no? Tapos, cut loss tayo dito, around 5%, which is around 71.71. .71. So, currently, okay pa tayo kay Baita. So, pag nahit itong 85, pag binenta nyo po dyan, meron kayong 12%. Kung tamaan nyo to hanggang taas ng colored box, that is 23%, around 0.93. Okay, so yun, congratulations. Saan ba tayo natapos? Mrs. G, di ba? So, balikan natin si Mrs. G. Saan na yun? O, all H. Ayun, si all H. So, si all H, mumove ko lang to. Di pa na-hit yung ating mga stop loss dyan. So, currently, okay pa tayo. Yun. So, yung mga nakakuha dito, sa current price, 5% na yan, no? Congratulations! Now, ang maganda lang ngayon kay All Age, sabi ko lang muna yung price structure sa inyo. So, meron tayong pagbaba, no? Merong high, high, low, low. Umangat siya dito, yun. Meron ka low. Tapos, bumaba siya, another low. Pero, pantay lang. Tapos, nag-high. Nag-resist siya doon. Nag-low. O, tatlo. Triple bottom yan. Nag-triple bottom bago umangat. Di ba? Power. 3X. Triple bottom. Ayaw. Ano maganda ngayon tingnan sa kanya? Pag na-break niya to, pag talagang malakas yan, pag tumuloy to, pag bin-break niya to, no, tingin ko magkakaroon siya ng resistance around 180 tapos magre-retrace, tapos aangat para i-hit niya itong 190 natin. Ayalan naman po yan, eh, no? Okay, tapos maganda rin yung volume niya kanina. So, medyo maganda siya. Tatlo. Do triple bottom to. Okay. Uh, MBT. Ayun, si MBT. Tingnan nga natin. Ayan tinamaan mga sir ito yung cut loss natin dito dati ayan o, tinamaan no talagang binaksak eh okay so i-move ko lang to dito same plan hintayin yung bumalik sa ano tawag dito sa color box at dito natin nilagay yung breakout point no dito pala siya so i-move ko lang itong bilog na to lagay natin banda dito yan So, pagka-breakout dyan, doon pa lang kayo papasok. Pero usually, pag nakakaroon ng breakout, oh, is price, price structure muna tayo. Yan, oh, may pagbaba. Now, pag nagkaka-breakout po dyan, mag-lesson tayo ng konti. Usually, binabalikan muna yan, nagre-retrace bago umangat. Para magkaka-create po siya ng low, higher low, high, higher high. Yan, kaya nagkakaroon po ng retracement. So, pagka-breakout dyan, kung hindi sobrang laki yung kandila, kung maliit lang na kandila ang breakout, mag stay lang siya dyan, tapos aangat. Pag malaki naman yung kandila, usually magkakaroon ng retracement dyan. Ganon, tapos aangat ulit. Okay, para magkaroon po tayo ng uptrend. Ah. Uh, ay oras na pala tayo. Bait, ay bait tapos na tayo dito. Mac. Ayun, si Mac. So na si Mac sumampa sa buying level natin, no? Sa 502. So ibebenta 'yan around this level, 580 equivalent to 14%. Kailan ba ang dividend nito? August 11, meron pa tayong few days. eto, August 11 pala, dilinyahan ko na. So, possible two things. Kung mas malaki naman yung kita nyo kesa sa dividend, ibenta nyo na. Pero kung mas malaki yung kikita nyo sa dividend, i-hold nyo yan kahit bumagsak kasi 20% po yan. Imagine nyo na lang 20%. Let's say meron kang 10,000 shares. Sample lang ha, 10,000 shares. So, bibigyan kanya ng 10%. So, meron kang 1,000 shares. 1,000 times, let's say, 5 peso na lang siya. 5,000 nakita sa dividend. So, may dividend ka na, may price appreciation ka pa. So, yun ang titignan natin. Ang maganda lang kasi dito, sir, ma'am, ayun nga, downtrend. Di ba? Tapos, umangat. Ayun, oh. Ayun. Nagkakaroon tayo ng inverted head and shoulder. May breakout doon, sir, ma'am. Ayan, oh. Dito nyo, pwedeng ibenta yan sa 580. As mentioned, alin ba ang mas malaki? Pag umabot ng 580 yan, mas malaki ba yung kita nyo sa, sa gain or sa dividend? Kung mas malaki yung kita nyo sa gain, benta nyo na sa 580. Kung malaki yung kita nyo sa dividend, i-hold nyo. Alright! Wala na? So, yun lang. Testing lang po to. So, sa Friday ulit. Mukhang okay naman yung live natin. Mukhang uh, malinaw naman. Hindi naman siya nagla no? Tama, na ko po sa ating cellphone. Ayun. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Testing lang naman to, testing pa lang. So, sa Friday tayo magla-live uli. Okay? Kung wala na kayong stock request. So, 'yun. Maraming po salamat. Magandang gabi. Eh.